Hi mga friends. Andito kami ngayon sa ano. Kaming tatlong mag-sisters. Andito kami ngayon sa harap ng Victoria City Hall. Ayan. Mag-grocery po kami dito para sa birthday ng aming nanay. Yung mga sisters kong ano, Bakit? Diba? mga pangit, ako lang maganda. Dapat. Ano ba sunflower? Ano ah? Medyo makulimlim yung kalangitan mga friends. Baka bubundak yung ulan mamaya. Ano sa anong buntak sa Lunggo? Ay sa Tagalog, ha? Papatak. Papatak. Tagalog po. Basta bubundak mo. Bubuhos. Ha? Bubua. Okay, baka bubuhos mamaya yung ulan. So, itim ng kalangitan. Ah. Bubundak ka. Katanta kang sa uya. Pwede saan mabakal na luputan doon? Okay. Wala na yung makya. Makitan. Di ka ba kaon? Di ka bang matay ka? Pag nalang ka nila may nila. Wala na ka to, makikita. Ay, exit pala din. Bilin. Again? 4? Tulod. Nag-grocery pa kami. Ha? Ito ba yun? Magic sarap. Wala ka mag-magic sarap ba? Bakal da? Di mo man ang bawis ta. Ano sa nga baghaw? Ikupag ay aran Maggi. pagid mo. Marami. Tama man yun. Mga friends, nandito po kami ngayon sa McShade, sa Victoria City, Negros Occidental. Doon sa yung kadlaw, ay mga vlog tadi mo. Ano gani? Akong kapinggan. Ay wala smart. Anong ginano niya? Smart. Ang bako din. Puro man bako. Pero ako ni pero di barita. Gabukal na ako. Alangan. Sige, wala ko na yung bakal. Hindi na bakal ko kasi wala gabukal. Kaya mo, hindi na butangan pagkain namin tubig. Bukal-bukal. Okay. Para liquid. Kung nagabiling isa. Is video? Ikaw mabayad. Tide. Tide na. Tide lang. Parita. Na pwede Ara na yung now.
Ay, ugat. Bahala ka ta. Anong tinong barato? Isa lang eh. Ito, ano sa umig yan? Araw na lang yun. Ito barato man na? Na? Basta na ibisita na tuloy na. Araw? Ha? Ano? Na? Taong man? Araw? Pinapagalitan ako mga friends. Kaong?